grabe oh. Wag na muna po kayo mag-testing. Dalawa, tatlo, go! Oh, yun! Naputol, sayang. Naputol yung kanya, yung tagkan niya mga kalabarkada. Roas, disqualified yung Roas. Disqualified dito. Sino ba? Sino ba? Sino ba? Sino ba? Sino yung sumunod sa race? Disqualified din ha, Tundol. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada and welcome back again sa ating panibagong episode. At sa episode pala na to ay pupunta pala tayo ng Tundol para manood ng mga kaganapan dun sa Tundol Beach. Dahil ngayon kasi yung umpisa ng piyesta ng bayan, so may kaganapan dun kagaya ng bangkarera, ano pa yung Ironman, ganyan. Pero sana nga ay mabutan pa natin yung bangkarera kasi sa umaga raw yung mag-uumpisa. Kaya ang gagamitin na natin si Red para mas mabilis tayo makarating doon. Hahabulin kasi natin yung bangkarera at yung mga ibang kaganapan doon mga kalabarkada. So alright, kita-kit na lang tayo doon sa daan mga kalabarkada na. So saglit lang tayo mag-intro ngayon. Kalabarkada na. So dito na tayo sa may barangay Tundol at papunta na tayo doon sa may Tundol din. Sana nga may mabutan pa tayo doon. Mabutan pa natin yung bangkarera. Hanap tayo ng mapagparkingan. Parking. Alright mga kalabarkada, no, nandito na tayo sa may Tundol at sana ay naabutan pa natin yung bangkarera. Wow, so nandun yung mga bangka oh. Sana ay naabutan pa natin. Mga bangka nila na pang mga pangkarera nila oh. Ah, dito pala yung karot. Balita. Nangyari? Umpay? Disot sudah ta? Grabe yung mga kanila. Yung kanila. Yun, may balsaris din pala mga kalabarkada. Tundol. Roa. Yung yellow. Okay. Makalang. Makan. Bakal. At saka Kabunggan. Okay, posisyon. Wala mo na pupunta sa harapan. Distansya po kayo. Distansya kahit na 5 meters po ang distansya para maganda po ang magandang tingnan. Panurin natin to, balsa race. Oh, grabe oh. Wag na muna po kayo mag-testing ng inyong bangka. Nakikita nyo naman
na nag-umpisa na yung balsa race. Mamaya na yan. Binigyan na po kayo ng pagkakataon kanina pa. Wala na mag-testing. Alright. So yung balsa pala mga kalabarkada, ito pala yung kawayan na pinagtutugtong. Okay. Kagaya nito. Okay na kayo dyan. Kahit na mga 3 meters lang po yung kwan. Yung pagitan ninyo. Ate. Kung tawagin sa amin ay balsa. So ito yung mga nag-uunahan sa balsa race. Oh. Yung bangka. Yung Yan. puti. Okay. Iikot ba sila sa buya, boss? Oh, pag ganun po. Pag ganun. Pantay. Pantay. Okay na? Pantay pa kayo ng konti dyan. Pantay po, atras ka ng konti, atras. Ruas at atras po ng konti. Okay na, magbenta na Sarap panurin ito. Sige, tatlo bilang ka na, Mayor. Okay. Posisyon. 1, 2, 3, go! Yun! Tinatawagan ko po yung mga kapitan natin. Ang bibilis nila. Yung mga kapitan daw. Rolex. Malina. Ayan yung boya. Nangunguna yung nakakulay blue eh. Ayun oh. Dito na. Pag hindi ka makadaan, paluin mo na. Ay. Paluin mo, pag ayaw ka padaanin. Nangunguna ulit yung barangay Karot. Karot ba yun? Karot? Anong barangay yun? Tundol? Karot yun, Karot. O, nangunguna yung Karot. Mga pangalawa yun. Bangko ng kapitan. Yun na sila mga kalabarkada. Zoom natin. Ayun na sila oh. Grabe, ang layo pala ng iikutan nila. Nangunguna na yung isa oh. Okay, nangunguna pa rin ang Karot. Nangunguna na oh. Anong barangay yung nangunguna kuya? Karot po. Karot dyan? Kung makabunot ng bangko, siya yung bay. Advance na para May malalim din. Oh, para talaga masukat talaga yung kakayanan nila. Ako anong pagsasapan ka? Kapitan ng tawag. Lalim din. Lalim din oh. Halos hindi na maabot ng kwan. Maabot ng takpan. pakisabi nyo dito kung Okay, sino nang muna ngayon? Karot pa rin. Yun, nanguna na talaga yung barangay Karot oh. Maraming kwenta. Tapos. Dito ang pitis nila. Dito. Dalawang naka-orange, dito kayo. Dito kayo magsikas. Dito. Dito kayo. Lumakas na. Para makita kayo. Patay. Ay, naputol pa. Naputol, sayang. Naputol yung kanya, yung tagkan niya mga kalabarkada. Pero ang bells pa rin niya. Kaya mo yan. Ilaban mo. Okay, teka lang. Ayun oh, naputol yung kanya oh. Disqualified kami ng ating Marshal. Kaya hindi daw bigat sa kuya. 4 daw ang disqualified. 4 daw ang disqualified. Dito sila oh. Disqualified po sa atin. Sayang, naputol yung takkan niya. Yung takkan pala mga kalabarkada, yun yung pinang tutukod nila para mapabilis yung balsa. Hindi po sinunod yung ating rules, kaya 4 po ang disqualified. Nagagawin po sa Cheers mo tayo, cheers mo. Diyan na sila. Dito. Sige!
Sino ang nanalo? Oh. Humahabol Ito, yung Rojas, Santiago. ang una. Sayang yun, oh. Kasi kanina pa kayo pinatawag. Sino yung pan? Sino yung hindi sumunod sa race natin? Yun yung nanalo mga kalabarkada. Ha? Disqualify dito. Hindi, sino yung disqualify? Sandali ulitin natin. Humahabol Hindi sino hindi umikot. Disqualify dito. Disqualify yung yellow. Yung Rojas, disqualify yung Rojas. Disqualify dito. Sino ba? Sino ba? Sino ba? Sino ba? Sino yung sumunod sa race? Disqualify dito, Tundol. May disqualified Ay, pa, hindi oh. ka nakaikot sa kuya. Ano yun na disqualified? Sino yung dito? Sa gilid lang po kayo. Gilid lang po kayo. Inurin lang kanta. Saan ka nakitulog niya? Dua kailangan na nga. Sino ang hindi umikot? Dalawa lang sila. Sino kayo dalawa na? Dalawa. Siya na una. Tundol. Sino una sa kanyang dalawa? At saka Karot. Tundol at saka Karot. Okay. Tundol, Karot. Disqualified yung apat. Panalo yung karot, oh. Ganun din po ang nagawin natin. May rules tayo mamaya bago tayo tatakbo. Nanalo pa yung naputulan ng iwan, oh. May mga rules po tayong susundin. Nanalo pa siya. Tundol ata, pangalan na to. Last year nanalo Grabe, surti naman yun. Naputol na yung kanya, no? Yung takpan niya. Pero nanalo pa siya. Tapos, Karot, nabalian lang ng tari yung isa. Oh. Sana. So, Tundol ang champion. Champion at saka first yung Surti na, Karot. Okay. Yung apat, consolation prize na lang po sila. Yung mga lahat ng sumali, may consolation prize. Okay, thank you.